What's up mga kamoto? Welcome sa panibago na naman nating motovlog. This is JCam of JCam Motovlog by JCam and Isa Channel. Punta pala tayo ngayon sa MOTOLOGY para i-test drive yung bagong motor ng Bristol, Philippines. So try natin pumunta doon, baka makasingi tayo ng test drive. Kung hindi man, video na lang tayo sa bago nilang motor. Shout out sa kasamahan natin sa Cebu Motovlog. Punta sila doon ngayon sa MOTOLOGY. So we are here at MOTOLOGY. May siguro ang tao ngayon, or baka mamayang hapon pa yung madaming tao. Alright, alright mga kamoto, test natin to. Bagong motor. One down. Uy, Ginagawa mo. Umuo ang dami ron. Yatay na. One down. One down. Wala pa na. Kaya na, ito.
Anya na? Istigat to, dapat makabawa sa... Hindi ko pasali ka na. Ako sa ako. Dili. Oh, yan. Alright.